Pagpadami ng mga palaka at neem tree sa isang barangay sa Iloilo City, makakatulong umano sa kampanya kontra dengue ng barangay. Si Zen Kilangtang ng GMA Regional TV 1 Western Visayas sa detalye. Sinisigurado ng residenteng si Mary Ann na malinis hindi lang ang loob ng kanyang bahay, kundi pati na rin ang paligid nito para hindi pamahayan ng mga lamok para sa proteksyon ng pamilya niya, lalo na sa dalawa niyang anak. Isa umano sa mga pangontra sa lamok ang dahon ng neem tree. Sa pamamagitan ng usok ng sinusunog na dahon ng neem tree, ay namamatay umano ang mga lamok. Kalan na nagamit namon uling na dabukan, or kung hindi ganyan magdabok sa basura, ginabutangan na sa neem tree. Dito sa Barangay Kalahunan, Mandurriao sa Iloilo City, halos lahat ng mga bahay ay may tanim na neem tree. Tuwing hapon, nagsisiga ng dahon ng puno ang mga residente kaya nananatiling zero case sa dengue ang barangay. Ayon sa punong barangay, maliban sa neem tree, nakakatulong din ang pagdami ng palaka na siyang kumakain ng mga lamok. Ang muna ko naman ang makabulig para sa dengue, sa lamok. Kinumpirma naman ng Department of Environment and Natural Resources na ang dahon ng neem tree ay ginagamit bilang insect repellent, hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa. Pero dahil sa Clean Air Act, kailangang i-regulate ng barangay officials ang pagsisiga ng mga dahon ng neem tree. Kailangan din na may isang lugar at oras bawat araw sa isa sa gawang pagsisiga. There should be a public information campaign dapat sa lugar. And then it should be agreed upon by the barangay or even the community na kung doon nila kung may hara nga daw research or dengue issue or problem sa area. So part of the control measure nila. Samantala, magkakaroon naman ng simultaneous cleanup activity ang lungsod sa August 28 para ipaalala sa mga residente ang kahalagahan ng paglilinis sa paligid. Sa datos ng Iloilo City Health Office, 218 ang naitalang dengue cases sa lungsod mula Enero hanggang Hulyo 31 ngayong taon. Ako si Zen Kilantang para sa GMA Regional TV.